Hello guys, good morning. So, uh, ipakita ko sa inyo ngayon kung paano pag-update ng ating Arclem Exomada na bendo. So, recently kasi may mga nag-upgrade sa mga OC200 nila na, na may lumalabas na ganitong error. So, yung error nila is ganito. So, merong tawag niyan. Yang may lumalabas na error na parameter code form must not be null. So ibig sabihin kasi niyan, may mga may ano, may require na attributes yung ating bagong version na hindi nabibigay ng ating current version na ano. So yung mga yung usually kasi yung sa Omada o 200 yung ginagamit noon is yung nasa timing na ano, itong 1.06 or na version kasi yun yung nag-work para dun sa mga lumang version. So ngayon, ang kailangan kasi natin dito sa bagong version para masold natin to is kailangan natin nung tung bago, yung 108 code code format. So ito yung meron na siyang code format. So ito yung sabihin nun na papansin niyo nakasulat na code form. So code format yan siya actually. So yan. So so dun sa mga ano naka kabili na sa akin ng ano, may binigay ako sa inyo ng mga links para kung paano siya i-update. So, tingnan natin yung binigay ko sa inyo na ano. So, ito yung So, yan yung ano. Yung instructions kung paano i-, i upload or i-flash natin yung bagong Reclaim Mamada. So, para at least ano, kung hindi niyo naintindihan yung mga sulat, so gawin ko na lang is gawin na lang ako ng video. So, iba-iba kasi yung understanding natin lahat. So, so yan. Uh, first muna, ang gagawin natin is i-close natin to tatanggalin natin yun sya tanggalin natin ha yan, konti-konti lang tanggal, yan so make sure guys, ito naglagay kasi ako ng tape dito kasi minsan nalidikit yung dito sa gilid, so make sure pagbalik nyo hindi sya nakadikit or kahit may angat nyo lang konti, para at least ano pero dun sa mga ano, may nilagay kami yung naglugan para at least hindi siya mag magdikit, so take note nyo yun sya lagi so meron na tayong SP32 ngayon, ang gawin natin is connect natin sya sa USB micro. Pero dapat data cable ha. Take note, data cable. Kasi hindi siya mag-work pag hindi siya data cable. Kung charging cable lang. So, connect natin yan. Next is, dapat tingnan natin yung tingnan muna natin yung sa device manager natin. Para at least, alam natin na andun siya sa device manager. Yan. So, papansin niyo sa Comports, may bagong lumabas na Silicon Labs CP210X. Pag hindi to siya lumabas, ibig sabihin, wala po kayong driver. So, walang driver. So, may andun naman din sa ArcLemix Sumada natin, yung driver. So, andito yun siya. Andito na po lahat ng mga kailangan ninyo. So, pag na-install nyo yun, dapat lalabas na Tapos, take note kayo sa nakalagay dito. So, sinabi niya is COM4. So, ayan. Close na natin yan. Next is i-download e, din yung bin na kailangan. So, ito yung kailangan natin sa para sa code format. So, download nyo to Plus, download din yung flash download tool. Okay? So, naka-download na ako sa akin. So, next natin gawin is... So, nakasulat din yan siya lahat dito. So, basahin nyo lang. So, ayan. Close mo na natin. Open tayo ng flash download tool. So, ito yung laman yan. So, click nyo lang itong flash download tool. So, double click ninyo. So, mangyari nyan, may lalabas siya na... na ganito. Team at saka yung ganyan. Ito yung lalabas. Yan. So, ang gawin nyo, is piliin nyo yung ESP32. ESP32. Take note ha, ESP32. Then, press nyo yung OK. Then, lalabas siya na, bilik ko muna para at least from scratch tayo. So, may lalabas na ganito. So, ang gawin nyo, is dapat i- click nyo to, to ha. Click nyo, tapos piliin nyo yung yung code format. So, yan. Tapos, click nyo lang check. So, meron mo kalagay dyan, ha? Click check. Tapos, lagay nyo na uh, ah, 0x10,000. So, yan. Hindi nyo nakalagay sa ano natin, 0x10,000. Tapos, make sure nyo lang to. Yan, yan, yan. So, So, naka-check, check, check. Tapos, piliin nyo yung tamang COM port. So, yung dun sa device manager natin is COM4. So, after nyan, isi-click nyo lang yung start. So, Pag-click yung start, may lalabas yan sa dito. Magda-dot-dot yan siya, kumbaga. So, yan. Click nyo yung start. Yan, dot-dot. Pag ganun, pindutin nyo itong dito. Yan. Hold nyo lang. Tapos yan, maglalagay siya ng uploading stub. So, ngayon, magsa-start na yun siyang uploading. So, ito yun siya. Ito yung clinic ko. Long press nyo lang yan. Hanggang sa mag-okay siya uploading stop. Tapos, hintayin nyo lang yung ano. So, yung mga nakita ko, may ibang mga PC na maliit lang yung screen nila. So, tingnan nyo lang yung sa baba. Andito lang yung sa baba yung ibang information na. Kasi dito yung iba dito lang eh. Hanggang dito lang. So, yan. Kusintayin lang natin na matapos. So, ano lang. Patience is a virtue. So, hintayin lang natin. Tapos, after nito, guys, kailangan nyo lang i-reconfig siya ulit. Kasi, bagong flash na siya. So, may mga ibang mga details ako na kailangan doon. So, update nyo lang ulit yung sa web config. So, doon, hindi ko na lang kasi iba't iba naman yung settings natin. So, yun lang yung next yung nagawin. So next is ah. Uh, Kinaten. So yan, nag-finish na. Pag finish na yan, siya finish na. Yan. Tapos, ganun natin is tanggalin na natin siya sa ano. Ganito. Tapos ibabalik na natin siya. So dito yung USB, ah. Yan. Connect natin. Tapos make sure na hindi to siya madikit. So, angat na natin siya kante. Para at least sure lang. Pero may nakatape naman dyan. Pero at least para sure. Ganyan na natin. Tapos, test na natin. So, since sa uh, yung sa bagong version na uh, code 108, maglalagay dito ng version na 108 yan. Oh. Uh. 1.08. So, ibig sabihin, nag-okay na yun siya. So, ngayon dyan, is kailangan lang natin siyang i-reconfigure na lang to siya ulit. So, Ganun lang guys, ganun lang pag pag-upgrade ng ating omada So, mag-work na yun siya sa newer version na nangailangan ng code form. So, yun lang guys. So, yung mga links nito is binigay ko na yun siya sa inyo. Sa so, mga hindi pa naka, ano, so, ah, message yun ako. So, yan din yung diagram. Yan, yan lahat. Tapos, yung sa, ano naman natin, sa ating ano, uh, mga files, dito lang yan sa how to update our Clemex Umada. So, andito lahat ng mga kailangan nyo na files. So, meron tayong driver, flash download tool, tapos yung bin, tapos yung image ng instructions, andito lang din. Okay? So, yun lang guys. So, don't forget to like and subscribe.